Ano, gutom na? Ang gutom na yan. Balik. Ano, gutom na? Ang gutom na yan. Gutom na. Ha? Ang gutom na yan. Gutom na yan. Nagugutom na. Lagay yung ulo mo. Gutom na. Balik. Gutom na. Gutom na yan. Gutom na.
kain na. Hindi. Good morning. Ito. Natapos na natin lahat yung gagawin dito sa nakapagpakain na tayo ng baboy. At nakapaglinis na tayo nung kulungan nila. So, kung nagustuhan niyo tong video na to, guys, please like, comment, share, and subscribe. And nga pala, nasa 554 subscribers na tayo. Thank you. And click mo na rin pala yung notification bell para naman updated ka sa bagong videos na ina-upload ko. So, see you on my next vlog. Bye bye and God bless.